Hello everyone! Welcome back to our channel. And on today's vlog, we'll be sharing with you yung mga, ano ba to? Box. No! We'll be sharing with you yung mga outfit ni Baby Cadence in preparation For her birthday. For her first birthday. Yung photo shoot, DIY photo shoot, and the birthday itself. But before anything else, if you're new to our channel, please don't forget to click the subscribe and the bell button below so that you'll get notified every time that we upload new vlogs. Yeah. Hello everyone! So we're on the road and we're on our way to saan nga ba? Cavite and Laguna, kung saan namin isa-celebrate yung birthday ni Baby sa 21st. So kailangan mo nang maglinis doon. And ano ba? So i-share namin sa inyo yung mga ano tawag doon, love, yung mga damit na purchase namin para sa photoshoot, DIY photoshoot ni Baby and doon sa birthday niya itself. So ayun, so mamaya share namin, pero for now punta muna kami at maglilinis muna kami ng bahay. So update later, bye bye. Etong isang to, ayan ay Baby! Hey there! Oh, say hi to Tita Ninang. Oo, kailangan nung panoorin eh. Hello! Ayan na, nakayakap na kahit pa paano. Grabe naman, nakatitig lang sa ninang niya, oh. Oh, tinitig lang ka, so ano. Nakasilip lang talaga eh, oh. Yan si Tita Ninang, yung ka-video call natin last time. Oh, balik na siya sa ano, pinapanood niya. Oo. A few moments later. She's eating na. Ang gusto na picture natin, it's fiesta pala. Ayun nga pala picture. Fiesta! Happy Fiesta! Fiesta. Actually, kaya kami moderate din eh, kasi it's fiesta. Happy Fiesta! May binuksan yung buhok ko sa alat, saka yung vids. Ayan. Picture tayo. Ako rin eh. A few inches later. And we're back here sa bahay. Kauwi na kami, nakapaglinis na kami kanina doon sa place na pag-stayan namin for 1 week. Doon sa birthday ni Baby Cadence. And right now, yan, nakauwi na kami ng bahay. And this girl, check niya, naglalaro pa siya pero naka-sponge bath na. Hey love, what are you doing? What are you doing, baby? Ayan kasi, inano namin, yung mga pinagkaliitan niya na. So, meron kami dyan mga hand-me-downs. Tapos, meron ding mga for donation. Pero yan, kikip na namin yung karamihan dito. Cadence, baby love, what are you doing? Oh, this is daddy's phone. Oh, say good night na, baby. Good night, everyone. Good night. Say good night, love. Good night. Alala. Ay, sus. Sayaw-sayaw pa siya eh. Good night, everyone. Bye-bye. Bye-bye. Sus naman. Meanwhile. Hi, guys. So, there you have it. Yun nga, share namin sa inyo yung mga ano ba to? Napabili namin, shinop namin ng mga damit ni Baby Cadence para sa kanyang DIY photoshoot na kami lang gagawa kasi na DIY. And doon sa mismong birthday niya. So, doon sa kanyang photoshoot, May mga team. May mga team. So, part of the team is yung para siyang Naging chef. chef. So, yan. And because of that,
Ito, nagpa-customize kami ng apron with chef hat there. So, ayan siya. Parang master chef lang. And this one kasi na-adjust naman siya. So, ayan. Yung mga shops and sellers na kinuha na namin ito, ililink na lang namin sa description box below as well as somewhere here dito sa screen ito. Baka you might want to try or you might want to check para sa birthdays or kahit ano sa ano nyo, sa babies nyo, sa kiddos nyo. So, yan. So, meron nakalagay dyan na Baby Cadence, I cook as good as I look. Oh, diba? So, ang face talaga niya is itim. Yes. Pero, bahala kayo anong gusto nyo ilagay. So, what we did is we looked for some designs. Tapos, we sent it over to them. As kinaya naman nila. So, yeah, nagaya naman nila yung gusto namin kita. Even the font, no? And pwede rin kasi siyang statement lang or pwede rin namang logo. There. So, yan yung kay Baby Cadence. And plano kasi namin, join kami doon sa ibang part ng photoshoot. That's the reason why meron din si Mommy. Mommy Jade, whatever happens, we're eating it. So, yan. And of course, meron din kami mga chef hat. And kay Daddy. This is what a really cool dad looks like. So, ayan siya. So, hindi naman maluwag kay Baby Cadence to kasi adjustable naman siya. So, yan yung isa sa mga theme. So, eto, kasama siya nun. So, syempre, kung may apron, meron siyang romper sa loob. And syempre, color purple. And para even at least after the photoshoot, magagamit niya na. Yeah. Backless siya. Pwede ngayon taglamig. Correct. So, maganda to. So, ito, ano pa itong gagawin natin dito, Daddy? Para sa car yata. Sana, car? Sana ma-execute namin. So, para siyang lang. Denim. Yan. Diba? Cute. Yes. And ang partner niyan na shoes. So, may partner yung shoes. Na libre. This one, sneakers. Kasi, kaya ko sinabing libre dahil this is not really the design that we ordered. Pero si seller, overseas siya. Iba yung design. So, yun, refund na lang. Pero maganda rin naman. Pero, again, yes. And yeah, mali pa rin yung size. Kasi 21 dapat si baby, 22 to. So, malaki, but okay lang kasi sneakers naman, love, no? Tsaka, ang bilis lumaki ng paa ni baby ngayon. Okay. White shoes over denim. Yes. Okay naman, no, love? Yeah. So, parang meron kasing garden doon sa pag-celebrate namin na bahay. So, may dress lang siya na ganyan. And actually, ito na rin yung susutin niyang damit sa actual birthday niya, naisip ko. Kasi parang feeling ko 3 beses siya magpapalit ng dress sa birthday niya dahil kakain. Eh, hayaan namin siya kumain. So, feeling namin madudumihan. So, ito yung isa doon with these shoes. Yay! May plastic pa. Yan. Cute naman, di ba? Glittered shoe. Yep. Kasi may glitter-glitter din siya. So, yun yung para sa kanyang photo shoot. Now, on the actual birthday itself, yung first outfit niya nga is yun. Second would be, oh by the way, ako binubuksan ni Daddy yan. So, dun sa actual birthday niya na, lalagay din kami ng headband. Suot siya ng headband. So, doon sa first na outfit niya, ito yung headband na susuotin niya. Ano ba ito? Bunny? Yeah, bunny ears. Bunny ears. There. There's a cake smash. Kasi mag-cake smash si baby. Ayan! Ang cute! With this headband. Yay! Wala headband. Yay! Cute! So, yan. Mga ano lang to ha. Kasi meron sa IG. Meron mga seller sa IG. Habang kinukuha ni Daddy yung next. Meron mga ganito rin sa IG. As in, same item, same design, same materials and all. Pero, mas mahal. So, buti na nag-check ako sa Shopee. Yun nga lang, most of the items na nasa Shopee, overseas. And, in-order ko siya siguro mga 3 weeks bago yung birthday ni baby. Yan, nakahabol naman sila. Buti na lang.
last, syempre after ng face wash, magdudumi si baby nun, and mag-change outfit na naman siya, malamang. So, eto siya. Yan. 1C na tutu skirt with Ito. yan. Headband. Actually, pwede siyang magganito. Yan. Or, ito. Ito na yun. This one. Unicorn headband. Depende sa trip ni baby ko anong matripan niya. Ayan siya. There. Sa gabi. So, if you have seen yung ano namin, yung isang video namin na PJ Ternos. So, yun. Same shop ay pinagbilan namin. Actually, this is a different shop naman. But I think same naman ang material. Oh, soft din siya. So, super soft. Yes. So, meron kaming Ternos! So, I think sa akin yan. Hindi ko alam kung sa akin or kay Daddy. Hindi kay Daddy pala kasi sobrang laki. So, yan. So, ito kay Baby. Yung sa akin hindi ko na bubuksan. Pero ayan, meron na namang PJ si Daddy. Unicorn PJ. Unicorn PJ! Kasi yun pala yung team ng birthday ni Baby. Para safe. Kahit hindi siya yung namili. And syempre, color purple. So, ayan siya. Ililink ko na lang yung mga names ng sellers. Cute! So, dun sa same shop na Bilhan ng Ternos. ng PJ Ternos, matchy-matchy. Bumili na rin ako ng ano ko rin, love. ng ano naman, shorts. Terno. Kasi naka-sale sila that time. I think 200 for, sorry, mali. 600 for 3. So, parang lumalabas sa 200 pesos lang siya. And, ngayon ko lang siya bubuksan. Ngayon ko lang siya makikita. But, I'm expecting na it's the same fabric katulad ng sa PJ Terno na super soft talaga. And it is. Same naman siya ng ano. Ay, super laki. Kasi one size lang siya, free size. No, ang laki. So, shorts lang siya. Para ano naman, kapag naiinitan ako, yan, di ba, nagpabahay na ako. Okay ba? So, syempre, purple. I have this. Then, I have color gray and the flamingo. So, ayan. So, mukhang mag-iipon ako ng mga PJ Ternos namin para si Daddy may pangtulog. Hindi kasi talaga siya nagpapantulog. There, ano pa ba? Oh, by the way, napaka-generous na tong shop na to. I forgot talaga Gigi ba kita? Oo, basta i-link ko na lang. Pero, sa kanila kasi, meron silang binibenta na hat shields. So, I asked for the measurement of the hat shields. Saka yung amount. Tapos sabi sa akin ni seller, sige po ma'am, i-send ko po sa inyo yung measurement, pero hindi na po kasi namin siya binibenta. Kasi konti na lang po siya. So, we're giving it out for free for 800 pesos. Minimum purchase and up. So, sabi ko, definitely, may hit namin yung 800 to be more than 800. So, sabi niya, okay ma'am, I'll give you 2. Tapos sinadya kasi yung mga available na designs and colors. So sabi ko, medyo nahiya kasi libre na nga lang, di ba? Pero sabi ko, if you have yung color purple sa yung printed. So ayan, Tiny Style. Yan, there's a note pala. Tiny Style by Gianna. I think it's Gianna because your name is Gianna. Oh, so ayan. So merong purple with mask na rin. Then, meron itong print and mask na print. So, nagamit na ito ni Baby Cadence kanina. Though malaki siya. Kasya nga siya dito. Pero syempre, uumbok na siya. Parang kasya sa akin. Parang bagay lang sa akin. Parang kaano ko lang siya. So, ayan. Pero very generous. As in, yan. Pinamigay na lang nila. Which is really good. Meron pa ba? Let's see. Meron pa. Happy haul na rin kasi ito, diba? So, ano to? Okay. So, I just purchased some knee pads kasi si Baby, never-ending crawling na talaga siya. Saka ayaw niya na talaga sa mat lang. As in, lumalabas siya. So, sabi ko kay Daddy kasi baka sugat or magpantos or magkapal.
yung balat niya. So, bumili ako ng extra na knee pad. If you have seen yung mga previous Shopee haul namin, meron siya knee pad isa lang. Hindi ko alam ba't isa lang. Yes, 4 na sila. So, more na ba, more fun. Then, daddy, sorry. More pa. And meron siyang socks. O, isa pa pala to, nilipan ko rin. Same seller nung sa shoes. Mr. Two. Same seller nung sa shoes, kulang ng white. So, nilipan na lang. Pero this is nice. Ay, yan o. Kasi feather siya. Diba? Yan. So, careful lang sa paglaba. So, we have gray and we have rose gold na color. Then, may mga ribbons. If ever lang na baka ayaw ni baby mag-headband, yung mga pinagbibili namin headband, at least merong alternative. And of course, hairpin. So, ganun din, same color ng damit niya para safe. Yan. Super cute. And I think naman magagamit naman ni baby to kasi most often na nag-clip siya ngayon sa bahay. So, ayan, naubos na rin. Wala na naman. Tapos, ayan. So, yun guys, yun ang ating Shopee haul for the, ano ba to? Ano nga yun? Attire? Mga damit ni Baby Cadence para sa photoshoot niya. And birthday niya. So, yun. Anything to say, love? We are excited. Are you? Pagod siya. Kasi naglinis kasi kami kanina nung tutuluyan namin doon. Pero madaming magagandang mga damit. Tsaka, yung, what do you call this? Yung material niya. Maganda siya. Maganda siya. Siya wag GP pa. Yes. And nakikita mo siya sa mall. Okay. For us, so far, lahat okay. Even the shoes, kahit na hindi yun yung design na pinili namin, okay pa rin naman siya. Mas maganda nga lang talaga yung pinili namin. So, there you have it, guys. I hope somehow, nakakuha kayo ng mga ideas, most especially yung mga sellers na pwede niyong puntahan. Kasi so far, lahat ng mga sellers na yon, even yung nagkamali, okay naman kasi maayos yung mga items nila. And the ship ng mabilis. Wala pa, karamihan dito wala pang 1 week na ship. From China. And syempre, sinanitize namin na lahat. Hindi naman siya from Wuhan eh. Oo. We are excited. Probably, doon sa next vlog namin, share naman namin yung mga decors na binili rin namin sa Shopee. Kasi DIY lang kami. Simple celebration lang naman. But at the same time, gusto naman namin magkaroon ng theme din kahit pa paano. So, yun. Share namin sa inyo. Anything to add now? Okay, so if you like this video, please don't forget to click the subscribe and the bell button below. And please don't forget to click the notification bell so that you'll get notified every time that you upload new vlogs. Thank you for watching. Bye!